It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. So what's up mga lods? Naalala nyo mga lods, no, sinabi namin yung nakaraang video ay babalikan namin yung pityo, iniwan na namin dito kasi makas yung ulan. Ngayon babalikan namin yung mga lods kung nandito ba mga lods o ninakaw. Nawala mga lods. Mga lods, tahan natin mga lods kung ninakaw ba mga lods, no? Okay ba yun? Baka wala na dito mga lods. Kita mo mga lods? So malaki yung Bangal yung mga lods. So ito pala mga lods, no? Nagkagutay-gutay mga lods. Yan, naanod mga lods, yung mga pityo natin mga lods. Sayang mga lods. Buti yung iba mga lods, no? Sumabit to. Makuha pa natin lods. Ang iba lods, no? Yung iba lods, puno ng ano. ano? Lakas kasi ng ulan kahapon mga lods. Lalo na ito mga lods, oh. His name is John C. Sa itong tayo kaya laki yung baha mga lods. Puntahan ko natin yung kabila. May huli ito lods. Oh, naanod pa yun. Mga lods, no, don't forget to subscribe mga lods. Nasa higit 25 ata yung taan na iniwan namin kahapon dito lods. Kaso na abutan na laki kasi baha kahapon lods. Kaya tignan natin lods. Sayang, wala dito mga lods, oh. Naubos mga lods. Dito mga lods, wala na rin. Naubos yung taan mga lods. Ito mga lods, kinuha mga lods, ninakaw. Oh. Naunahan pala pa kami ng iba mga lods. May namingwit dito. Oh, ninakaw mga lods. Kinuha pati yung ano lods, yung fish hook natin. Kinuha, oh. Kinagat, oh. May ano pa, may kiki pang naiwan. Yalos na, oh. Shout out pala sa mga kumuha ng taan namin dito mga lods. Shout out pala sa inyo mga lods. Sana may 10 taan pa kami makukuha mga lods. Kahit 10 lang mga lods, oh. Yung 4 dun lods wala ng fish hook, baka nakakuha yon. Tapos pinuto nila yung tangsi. Mga lods, sayang, naubos. Ano na mga lods, oh? Ha? Yung ibang ano, pityo. May palpak lods. Tatawirin niya raw lods.
Doon sa malayong lugar. Ito lods yung kinuha lods. Bali, ano ito lods? Bali, pito raw yung nawala na. Bali, pito yung nawala na ano lods? Na fish hook, no? Iniwan nila yung ano lang. Iniwan lang, ito lang ano, yung stick. May mga bata raw kasi dito, mga bata raw kumuha dito, sabi lang. Nakita dito, may bata daw dito kanina. May huli pala dito, lods, no? Masa yung isa din? Ito, dalawa mo, lods. Buti, hindi nakita yung ano, lods. Yung kumuha ng mga itiyo natin kanina, lods. Buha, naman siya. Nakita ko malod. Dalawa, lods. Nagmaya ni. Ito, lods, yung isang ano natin, lods. Natuto, lods, oh. Ano? Grabe, laki kaya itong ano ito, lods. Kumain ito, lods. Mga bata dito, lods, oh. Ito, lods. Ay malod. Salamat ko malod. Sino mo malod? Ayan, mga lods. Sugatan sa lods. Maliit lang, lods. Di kagaya sa akin kahapon, lods, oh. Ayan po mga lods, no. Buti may dalawa pa tayo na kuha, mga lods, na ano, hindi nakita ng ano. Mga nagkuha sa Kuha ng butik, nahulog pa, mga lods. Buti lang, hindi nakita ng kumandaw dito kanina, mga lods, no. Ayan, mga lods, oh. Dalawa tayo, lods. tatlo. Tatlo? Oh. May tao dyan oh. Tingin. Taro, lods. Kanila na yung mga lods, no. Pito ang nahuli mga lods kanila. Pito ang nahuli sa kanila. Ha? Nyara, puta mo. Ito mga lods. Don't forget to subscribe mga lods. Tigas mga lods. Ito ang silik mga lods. Yan yung nakasugat namin, lods. Patal, lods. Kunin ko mga lods. Kana yan, kunin ko. Hirap tanggalin mga lods. Ito mga lods. Yan. Ito ang silik mga lods. Ito. Utang ina mga lods. Hindi ko nakita. So, yan mga lods. Let's go. Lods. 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 Hanggang dito lang tayo mga lods, no. Uwi na tayo mga lods. Kukunin pala natin yung lahat ng mga lods. Yan. Pito yung mga lods. Ito. Sige mga lods, babush.